Magandang araw! Another day, another video naman ang ating gagawin. So for today's video, mag-hiking ako. Aakyat kami ng bundok. Nasa school kasi yung aking kambal. Nasa work si mister. At nasa daycare naman si Silas. So maluwang-luwang yung araw ko ngayon at makakalabas ako ng bahay. So paminsan-minsan talaga maganda din sa ating mga nanay ang lumabas din ng bahay at mag-enjoy din paminsan-minsan. So tapos na rin maglinis at maglaba. So pupunta nga pala kami sa kabilang town. Malapit lang to sa amin. 15 minutes lang. Tinatawag itong Tia Roja. So ayan yung mountain na aakyat ni namin. At tingnan natin kung makakaakyat tayo hanggang sa tuktok ng bundok. So ito nga pala yung ano nila, fountain nila. Pwede kang uminom. Ito na, magsisimula na tayong mag-hiking at ito nga pala yung daanan papunta sa walking track. So ito yung maganda dito talaga sa New Zealand. Marami silang pwede kang mag-hiking sa mga bundok. Meron mga walking track. Hindi ka talaga ma lost and found. O so, kailangan mo lang bahas basahin yung mapa sa bago kayo pumasok. Meron niyang map sa entrance at saka kailangan mo rin magbasa ng mga flag no at saka yung mga signs. So ito na, papasok na tayo sa kagubatan. Alam nyo talaga ako, mahilig akong mag-hiking at nature lover po ako. Parehas kami ni Mister, pero kaya lang, si Mr. Abisi ngayon. So, ako lang at saka yung kaibigan ko, ang kasama ko. So, yung pag-hiking maganda yan sa'yo, no? Kasi nakakawala siya ng stress at nakakawala, nakakaano ka rin, breathe ng fresh air at exercise na rin. So, ito talagang maganda dito sa New Zealand kapag nag-hiking ka. Depende na rin sa weather, no? Kasi minsan, summer, mainit-init yung summer, pero malamig pa rin yung breeze ng hangin. Pero, Ngayon kasi spring dito sa New Zealand so maganda talagang mag-walking. Kasi kahit pagpapawisan ka sa paglalakad mo is malamig naman yung temperature. So, hindi ka talaga ma mamatay sa init. So, maganda rin dito kapag nag-working ka dito sa New Zealand is wala talagang mga mga dangerous na mga boar or kaya mga wolf or snakes. Number one talaga yung snakes. Nakakatakot talaga. Noon pa, nung nasa Pilipinas ako, pag nakakakita ako ng snakes, mga ahas is natatakot talaga ako. Meron akong phobia sa mga ahas at nakakamatay din kapag tinuka ka ng ahas. So dito, wala talagang mag-harm sa'yo kapag naglalakad ka sa ganitong mga lugar. So parang na vibes ko na dito yung movie na game, hindi pala yung movie, series na Game of Thrones, meron akong nakita na doon sila sa kagubatan at parang nafi-feel ko na ganito ganito ata lang yung itsura. Hopefully hindi kami makakakita nung nasa yung lalaki na nasa wrong tour na magpapakita lang sa in the middle of nowhere at mawawala na kami at malulus and found na. Pero naman kami backup plan if ever na mawala kami dito sa aming paglalakbay ay Babalik rin lang namin ang aming mga damit. So 3 hours pala no, yung lalakari namin papunta sa summit. So titingnan namin ngayon kung makakaabot kami hanggang sa tuktok ng bundok at hindi kami mapagod. So after ng 30 minutes, pinagpawisan talaga ako at parang wala ako na wala na ako ng breath. Lost my breath na daw. So nung malilit pa yung mga anak ko, hindi talaga ako nakakalabas ng bahay kasi naman marami akong binabantayan. So ngayon, medyo maluwang-luwang na yung oras natin at meron na akong time para sa sarili ko at maglakad-lakad at magpa-refresh at magpa-ano pa, mag-exercise. At makakita ng mga lugar na hindi mo pa nakikita. So ayan, mag-explore tayo ngayon dito sa mountain. Medyo maputik pala yung lupa at slippery kasi umulan pala noong isang gabi. At ang napapasig ko talaga medyo malamig dito sa loob ng pinaglalakaran namin kasi nga medyo anil tayo dito tayo sa forest no at maraming shades walang sunshine. Hindi naaarawan to ata kasi ang daming ang mga tanim. Kaya medyo malamig-lamig yung temperature pero pinagpawisan talaga ako at ang init-init. Kaya naman napag-isipan kong i-remove yung aking jacket. So meron nga pala kaming nas nakakasalubong na um pa pauwi na at meron naman yung iba na paakyat pa lang. So marami pala dito naglalakad no. Parang exercise na nila morning. After one hour na paglalakad ay hindi na kami umabot kasi medyo late na ata yung oras. Sunduin pa kasi namin yung mga anak namin mga alas 3. Kaya naman bumaba na lang kami at naghanap kami ng makakainan kasi nagutom kami sa aming paglalakad. Nagpunta kami dito sa isang cafe dito sa Ti at nakapatingin-tingin sa menu at wala talaga akong nagustuhan. So pumunta na lang ako sa front no, baka may magustuhan ako sa kanilang kabinet. At nag-order na lang ako ng iced coffee at saka sausage rolls. So while naghihintay ako sa aking order, ay, nag-CR muna ako. At tingnan naman kakaiba yung kanilang pinto. Yung doorknob nila is made of parang grass cutter ata ito. At papasok ko sa CR, ay tingnan nyo naman yung kanilang lababo at saka yung kanilang mirror, yung salamin. Kakaiba talaga yung kanilang cafe. So, ayan na yung aking iced coffee. Para siyang shake na kape. At Sobrang sarap talaga. Meron kasi yung iba nagbibenta ng ice coffee dito sa New Zealand. Eh, hindi nila nilalagyan ng asukal. Pero ito, meron tong asukal at masarap talaga yung sweetness. Tamang-tama lang. Akala ko talaga makakabot kami sa summit no, sa tuktok ng mundok. Pero kinapos kami sa oras kasi hindi tama yung Pinagdaanan e, namin na daanan nung una so napazigzag kami kaya naman pala medyo matagal-tagal yung pag-akyat namin. So ito na pala yung sausage roll na in order ko kanina at ayan sobrang laki. Tag dollars lang naman siya. So, mga 300 pesos yung isang ganito, yung sausage roll. Yung ice coffee naman nila is $8.50 so around mga 280. So parang kapresyo na rin sa Starbucks yung pagkain nila dito sa cafe sa New Zealand. Minsan, medyo mas mahal pa. Kasi alam niyo naman, dito sa New Zealand, mahal talaga yung mga pagkain. So ayan yung nanay nyo, nag enjoy sa pagkain kasi nagutom pagkatapos umakyat sa bundok. Pero sobrang enjoy ako sa adventure namin ngayon. Pagkatapos namin kumain ay nagpunta ako dito sa isang second hand shop. Nakakita na naman ako ng surplus no, yung mga ukay-ukay at alam niyo naman, paborito ko talaga ang mag-ukay-ukay. Lalo na mamili ng mga second hand na mga damit. Ito pala tinatawag na Forget Me Not Shop. Ito ay isang charity shop din, yung mga bagay-bagay dito ay dinodonate lang ng mga tao at binibinta nila at yung mga kinikita nila ay dinodonate din nila sa mga nangangailangan. So nakapili nga pala ako ng jersey Adidas. Pagkatapos ay umuwi na kami. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog at adventure. Bye.